Itinigil ng libreng sakay sa ilang pampublikong transportasyon na dumaraan sa Commonwealth Avenue. Ang MMDA naman tuloy ang libreng sakay lalo na tuwing rush hour. Live mula sa Commonwealth Avenue, may unang balita si Darlene Kai. Darlene, kumusta ang morning commute ng mga kapuso natin? Na, kaya marami na yung mga pasaherong naghihintay ng masasakyan dito sa Commonwealth Avenue sa Quezon City. Dumidiskarte na lang daw sila para hindi mahirapan sa pagpasok sa trabaho araw-araw. Yung iba, nanghihinayang daw dahil sa nawalang libreng sakay sa mga modern jeepney. Alas 4 pa lang ng madaling araw, naipo na ang mga naghihintay ng masasakyan dito sa Litex sa Commonwealth Avenue, Quezon City. Umaabot daw ng isang oras ang paghihintay ni Romeo ng masasakyan papasok sa trabaho araw-araw. Mahirap din. Maaga, aalis ka, papuntang trabaho. Sa kalagayan kasi rito, ganito lang, pahirapan. Galing pa po ako sa ma'am, sa Multalban. Papunta ako sa sa trabuhan ko, papasok. Si Iza naman, kailangang i-advance ng 2 oras ang alis sa bahay para lang hindi sumabay sa rush hour. Yung mga oras na 1 oras lang pagitan ko bago mag-duty, dun ako nararush kasi punuan na yung mga jeep. Tapos mabilis pa yung mga tao sumakay. Pero minsan may mga MMDA, nagpapapila sila. Kaya hindi naman maanong sumakay, mahirap din. Kaya malaking bagay raw sana ang libreng sakay ng MMDA mula Doña Carmen hanggang Cubao, Quezon City. Bukod sa karagdagang masasakyan, nakatipid pa sila sa pamasahe. Si John Paul nga, nasa 500 piso raw kada buwan ang natipid. Yun nga lang, itinigil na ang libreng sakay kahapon dahil kulang na raw ang pondo ayon sa mga tsuper ng beef transport. Siyempre kung tatanungin, gusto ko meron pa rin kasi malaking tulong na rin po yung para sa amin ng araw-araw bumabiyahe. Ang bayad sa pagsakay sa modern jeep, 12 hanggang 29 pesos. Pero ayon kay MMDA Chairman Romando Artes, tuloy pa rin ang libreng sakay dito sa Commonwealth. Yun nga lang, kapag rush hour lang, gamit ang 4 na bus at 2 military truck. Mga kapuso, katulad po ng nakikita nyo sa live situation, mahaba na yung pila ng mga pasahero rito. May mga dumaraan namang bus, jeep at UV pero punuan na rin sa dami ng sumasakay ngayon. May mga kawani ng MMDA dito na nag-aayos ng pila at nagmamando rin sa pagsakay ng mga pasahero para mas maging maayos at ligtas ang sistema. Samantala, para naman po sa traffic situation dito sa bahagi ng Don Fabian sa Commonwealth, maluwag pa naman po sa parehong side na papunta ng Quezon Memorial Circle at sa Fairview. Yan ang unang balita dito sa Quezon City. Ako po si Darlene Kai, buong puso para sa Pilipinas. Kapuso, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang unang balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMA News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.